Ano pa ito? Dalawan, Mar. Pag natutukan mo. Lager drum. Ate Meng! Hindi kasi lang. Ay, diyan, magkabigta naman dyan. Ganyan karami ang sangkap ng Ariel. Ay, ang dami. Wala. Nakalagay niyo ito. Ano? Ilan po ang magagawa dyan? Bali, ilan litro ito? 5, no? 5. 5. Magkano po nan? Doon sa isang kinukunan dyan sa Litix. Doon, mura doon sa Litix. Dishwashing nga po 20, ang Fabcon 400, ang powder detergent 300. Bili. 300. Ang hand soap 350. Doon, sa punta. Pag nagkanaw ako doon sa bahay nito, Dalawang Malboros. 14 kilos, Sa'yo na yan. minsan Malboro po na 20 ulit. kilos. Ilalagay ko yun sa plastic na pang-ilo. Ito. 1/4 lang. Dibenta ko yun ng 25. 25 ang 1/4. So ang isang kilo, abutin 100, di ba? 100 sa 5 kilo, 500 yun. Kung kuha na nito, magkano ang 300? May 200 ka na. May konta, may 200. Di ba? Di ba? Oh. Sabay-sabay mo yun, kahit hindi dishwashing lang o kahit pangkon. Ang laki ng pera mo. May 500 ka na. Kaso lang, doon sa matinuro ako, di ba? Ang sabi, magtuloy na lang ako. Madali pa. Kung ikaw lang. Sabi ko mali, pera na yan eh. Binasa ka na akong kapag, pinagwa mo pa na dumami. Magtsaga ka lang, mas malaki pang kitain. Ikaw namuna ka ng tugit na 1,000 na talo. Tapos pagdating ng mister Walang pagkain. walang pagkain, away ngayon. Yung mga bata, Wala kakain. walang makain dahil lubos yung pera, di ba? So, kung gumawa ka nito, libre na yung panglaba mo, yung paghugas ng pinggan, At yung downy. libre lahat, di ba? Kikita ka pa. O pagdating ni mister, masaya pa yun dahil pagdating, amoy sabon ka, di ba? Kita mo eh. Di ba? Hindi na naghanap ng itong babae yun, dahil magbango ka. Di ba? Kung pagdating mo, bahit ang ulo mo, dahil talo, walang pagkain, may nabuti nun. Di ba? O, sige, dito tayo, makakasama punta. Dito naman, yun nga, sabi ko, binibinta ko ng 25. Mayroon di kumuha sa akin. Sabi niya, baka mo pwede bigay mo sa akin ng 20. 20 para may 5. Sige. Yung hindi naman nabili, babalik sa akin. Kumbaga to, bulaway lang siya. Pero kagandahan doon sabi niya, bili na kayo na sabon, gawa ni Kamario. Puti, lalo po puti. May loko din na, ayun itim. Sabi niya, hindi lang itim. Pero yun, kumita ko, nakatulong ko sa kapitbahay ko. Ganun yun ang ko natin. So, huwag ka rin magbinta, halimbawa, ikaw ang bibili, huwag ka magbinta ng mas mababa. Bibinta, ilala ko niya ng, medyo manulugi naman yun, di ba? Nabibili. Kaya yun. Dito, halo-halo din lang. Pero meron tayong ihalong mga tubig. Ito, mga liquid. Mamaya, kapagawin natin yan. Mayroon namang iba. Sabi nila, ay, may chok yung sabon. May chok daw. Paano hindi po hinalo ng maayos? Ito, pag hindi nahalo, para siyang chok.
kayo maghalo nito pag sa loob ng bahay, tulog. Lalo may bata. Kasi yung amoy nito. Ano po? Kailangan ko nakamask eh. Oo, huwag ka pa maghahalo ng ng bata. Kailangan nakamasok sa loob wala ng bahay. Sa labas. Ito siya pagsan na ba? Hindi, bolsebe. Builder extra function. Naalala ko ng tura ko doon sa Mascot. Natapon yung bag ko, no? Imahan niyo lang, pinuna. Sabi ko, bakit? Sabi niya, sir, mabango eh. Hindi pa bango na siya. Haluin lang kung mabuti. Haluin lang, oh. Pag mayroon naman kayong puhunan na malaki-laki, bumili na kayo ng isang balde nito, rasyan, i-mimix na lang ninyo. Pero kung sa nag-umpisa pa lang, tama na muna doon sa... Yan ba yun? Hindi na sa herbal. Dito, makita po natin. Hindi tayo mahinay bumili nito kasi nakita natin kung gaano karami ang sangkap na po. Wala po yun. Nabulit yung pangalan. Oo, may nagkaliwagan mo na gano'n. Nagbubulutan yun. Ay, sabi mo. Ayun pala. Hindi pwedeng. Para lang di kayo nagluluto. Nakapas ka nga dapat. Nakaka-curious. May liquid eh. Ano magiging powder? Magic! Pag ibinom sa atin yan, pag naluhalo, tikit-tikit po yung tapos matutuyo siya. Ano lang? Eraser, may water soap. Hindi yan, pag binibenta na. Ano dati yan? Binibenta nga sa RHU. Oo nga! Madara yan. Wala na ngayon yun, di ba nagtapiyan na ngayon? Dito, kay naman, dito, dito. Ayun, isang set na lang. Bumento siya. Ito, may degradation din tayo para sa mga Kahit doon, nakalimutan yung pang-tawag. Wala natutunan. Ha? yung chlorine. Matutuyo naman doon. Pakain natin. Tapos patuyuin natin. Magic. Magic. Na-purity ka lang po. Curious din yung mga bata. Parang powder. Parang inano lang. Pinaghalo mo. Bango nga naman.
Ariel. Ariel. Ano, Downy Scent. Ito, Downy Scent. Ariel Scent. Pero hindi natin alam yung nasa, yung Downy kung ganito, di ba, no? Pero ito, makita natin, ang dami talaga sangkap. Kung kala mo, powder lang yun, no? Dami palang sangkap yun. Sabihin, ay, may chok. Kasi para uuwi na. Akin na ang Sungkol ba yan? Kasi pinawin pa. O yan ang 1-4. Yan ang ano. Pero Ayun, nahulog. Ayun, gumulong. Pag-check niyo po yung menu po noon. Oo, nakasa ko naman. Ay, Ariel! Oh, ito, Ariel. Salamat. Hindi, basta nakano. O sa akin, isa. Libre yung libre. Pero sa motor. May dala ka? Pangugas na tayo, boy. Ha? Pangugas na. Ayun, isa panlaba, di ba? Panglaba yan. Yan ang... O, sige, timbang. Hash na. Sobra. Ito na yun. Okay lang pa? Wala lang. Tama na yung pakalala. Tapos ang... Ito na guys, yung finished product ng Ariel powder. Ayan. Salamat po. Salamat po. Opo, salamat. Uwi na kami.